Ayan mga chikiders, may babaklasin na naman tayo dito sa bahay. Ayan, tatrabahuin natin to. Gawin natin tong maliit. Sayang kasi pag itapon, ayan. So, i-cut natin siya into half. So, DIY time! The tile is kapot gigang ikhaba parsuk so reinfon git nicht mehr by the holes is nicht mehr stabil. His guns here. Guck mal auf die Seite. Halt nicht mehr diese Dings. Guck mal, ist wieder abgegangen. I need to dispose this closet. Actually, mga chikidos, lagayan to ng mga mga bedsheets, mga tablecloths, mga school supply ng mga kiddos. Ayan, nasira kasi siya. Super old na rin to, like 11 years na rin. Binili namin to during that time ng give birth ni Ruby. So this time, nag-surrender na siya. Ayan, nagbakbaka na yung yung walls niya. So, need natin alisin, tanggalin. So, tayo lang ang gagawa niyan. Ayan. Tayo mag-isa ang gagawa niyan. O, diba? So, let's do it with my friend. So, alisin natin. Ganyan tayo ng mga chikiludes. All-in-one nanay. Sorry, bebe. Oh, sorry, Shek. Nagulat si Asti. Yan siya. So, yung kabila naman. Okay, back. Ayan mga chikilos, kababalik ko lang galing sa bawas. Nakabili na ako ng mga yung divider niya. So ngayon, i-dismantle natin to. Kailangan natin siyang alisin. Nabatay yung ilaw mo, chikilos. Nabili ko sa Bauhaus, hindi na ako nakapag-video doon kasi madalian nga. So actually, yung gusto ko sana is wala silang stock. Yung ako dito, yung sukat talaga dito sa buong wall, itong side na to. Wala silang stock sa gusto ko. Delivery for about 3 weeks pa. Hindi na ako makapaghintay ng 3 weeks dahil ito ang mga bedsheets namin to at saka mga towels. Actually, lagayan to siya ng mga bedsheet at saka mga towels. So hindi na ako makapaghintay ng 2 weeks. Then, kaya ito, actually ito is temporary lang naman ito. Kaya ito na lang din binili ko kasi I know for sure pag magpa-build in kami ng ng closet dito
is ito, magagamit ko rin to siya sa basement namin. So kaya yan lang muna para budget budget pero useful naman. So ito is 34 euro and ito is 24. And ito naman is yung para sa cortina. Yun ang gagawin kong ano dito. Para hindi siya madumi tignan, para hindi siya masyadong open. So ganyan na lang for temporary. Anyways, ano naman to nasa labas ng kwarto namin to ni Alex at saka sa room namin. So ganyan ka, paano? Tingnan mo, dami nakasabit. Tingnan mo, para mag-ukay-ukay na ako dito. So ayan. So kunin ko lang si Ruby, din pagbalik ko, tapusin ko na to para matatapos na to. Kasi ang dami pang gawain. Ang batang maliit, nagalit na kasi tinambakan ko yung room niya ng ng mga mga walls, mga tawag nito. Yun, mga plywoods ng ng closet. So ayan. So update ko kayo later on mga chikidudes. Pick upin ko lang si Ruby. Baba? Mga chikidudes, i-set up na natin. Yun siya. Unahin natin itong malaki. So, ayan mga chikidudes. Nag-drive ako saglit sa bumili ako, nasugatan ako. Tsaka, bumili ako ng gloves. Nasugatan talaga ako ba? Grabe. Ang talim. Metal kasi siya Yeah. Secure natin yung mga kamay natin, Tsak, tsak, tsak. Tapos, bumili ako ng guming, hammer. Close lang natin itaas. Ja. Diese Door hier. Das. Egal. Das ist dafür. Oh. Ist das schwer? Oh, da hat die Kamera was an. Nicht gesehen. Aber ich habe ja gerade in dieser Dingsbackpulver reingetan, ne? Abräumen bitte, ein ist abgeräumt, schön? Ja, aber ich glaube, ich habe ein bisschen zu viel reingepackt, aber egal. Aber, und jetzt? Es geht nicht rein.
Scheiße. Jetzt kann ich Wasser nicht mehr richtig schmecken. Dann, du machst das da rein. Einfach nur reintun. Bist jetzt fertig damit? Fast. Was kommt da rein? Was kommt da rein? Die Schranke, hier wieder mit Farbenlobby. Gibt es keine Tür dafür? Oder ging die durch? Für das letzte gepackt. Ja, warte. Hey, welche Türen kommen da immer noch? Welche? Oder welche Türen kommen da? Oder was? Schmeißt du das hier weg? Schmeißt du das weg, oder? Nein, lass das. Lass das nicht. Hey, ist das nicht so schwierig, das hier zu machen? Ach, die Joint geklappt. Bring mal das in den Kühlschrank. Oder bring das in den Kühlschrank. Moment. So, okay, nein, lass das nicht. So, ayan mga chiki dudes, finally tapos na! Ayan siya. So, ito yung shrunk natin na, yung closet na malaki, kinat ko siya. Mega love shoutout kay Ma'am Shilay na nagpahiram sa akin ng wood cutter. So, ayan, tarang! Tapos may lagayan na rin tayo sa side. May lagayan na tayo ng ano natin, kabayo natin. Ayan, iron stand natin. So, ayan. Tapos, ito actually, papalitan ko pa to. Temporary lang to. Gray ang gusto kong ilagay dito. At saka, ayan na nga. Oh, ayan. Tapos, ito. Ang dami ko kasing mga ganito. So, ito na lang ginamit ko para hindi na ako bibili. Ito ay ang mga tablecloths. Ang dami kasi naming tablecloths talaga. Ayan. Tapos, ito mga anik-anik lang yan. So, nagagamit ko rin siya. Ito. Ito kay Uma to. Yung mga ano ni Uma. So, ayan. Ito yung mga school supply. Mga DIY sa akin. Ayan. So, diba? So, ayan mga chikidudes! That's all for now, and thank you for watching, and please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kirai and Kidos! At sa hindi pa nag-subscribe dyan, please don't forget to hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin! Ayan! Thank you! Bye-bye!